course, umiinom muna kami. Dapat pala eh. Baby boy. Hindi ko pa siya ginagawa. Hindi mo pa siya pinapalitan. Mamaya, part na mo. Baka ma-distract siya eh. Baka ma-distract. Kasama muna. Coach Don. Kasama muna, boy. Hey! Tara. Magbayad ko na ako. Ano yan? Style yan. Depende Style. saan lang na eh. Expected nilang paano kayo. Bars up! Umiwas na. One month kong i-memorize. Alam ko ba rin mo? Masakit sa katawan. Maganda na lang. Parang sa laki ng championship. Wala, kasaya ka. Tama. Parang hindi ka lagi sa Siyempre. Morning. Oh my God. Parang sa mga mariwana magsalita. Bawal yun. Yung trip ko. Mas malakas ka. Sawa yan parang. Ngayon. Magka-5 years na ganyan lang. Hindi man ako nag-isting nun eh, puro tubig lang. Ba naman? Parang championship. Kasi baby boy, na-inspired sa mga ano. Na-inspired sa mga ano. Sa mga kalaban? Next game.
Partner na muli ka yan. Mali. Tumakbo siya. Kasi ito. Oo, tumakbo-takbo. Kanina muli ka. Ikaw na lang muli. Lahat. Hindi na mo muli ka. Ay, hindi. Sanay yan. Saan si Shoti? Shoti, okay na ako. Nag-last game na ako. For sure. May ganun pa shorty. Baby brother yun. That's baby brother. Bonus! Kasi si coach yung ano, trainer. Chang-chang. Yaba yun ah.
Sorry, bro! Ano flavor niya? Tae. Kaliksina ko, ya?